Yun, pagpalang araw po sa ating lahat, Bradshaw Beach po ng Acro Sipukot Municipal Council. Yan, lulib po sa mga kapatid natin dyan sa Alpacaparo, no? Maraming salamat po dyan sa aking mga followers. Ingat po kung lahat and God bless po sa inyong lahat. Sa video po na ito, no, tungkol po ito sa mga gustong matuto, no? Kung paano mag-edit ng mga logo, katulad ng mga Acro logo. Ganyan dyan po sa page ko yung mga ina-upload ko po, ano, ganyan po, ano. Kung gusto niyo pong matuto mag-edit, para po sa inyo ang video na ito. Alright, mag-share po ako muna ng mga tools, mga application na ginagamit ko po sa pag-edit. Alright, lahat naman po ito ay available sa Google Play Store at libre lamang po ito, no. Wala po itong bayad, pero kung gusto niyo po mag-purchase, magbayad ng monthly, pwede naman po para naka-pro kayo. Pero kahit hindi po kayo naka-pro sa mga apps na ito, no, sa mga tools na ito, pwede niyo na po siyang gamitin. Okay, sana po manood po kayo para makita ninyo yung mga apps na ginagamit ko po sa pag-edit. Alright, stay lang po kayo dyan and counting intro lang po tayo. Long live! So, yan na nga po, no, huwag na po nating patagalin, ano. Una po, sa listahan na ginagamit ko na application sa pag-edit ay yung Pixelab application. Yun, Pixelab. Available po yan sa Google Play Store, no. Libre po yung gamitin at marami din po yung tools. Sa Pixelab po, marami ng tools. Pwede kayong gumawa ng mga shape. Mayroon na rin pong pansyan, ano. Mayroon na po yung eraser, background eraser. Yung iba po, i-discover nyo lang. Sa susunod po, magbibigay po ako ng mga tutorials about sa Pixelab. Sa ngayon po, share ko muna kung ano yung mga ginagamit kong application, sa pag-edit. Number 1 po, yung Pixelab na yan. Maganda pong gamitin yan. Kahit di po kayo masyadong marunong mag-edit, makakagawa po kayo ng logo dyan. Especially, logo ng Alpacaparo. Alright. Dito po sa pangalawa nating tools or application, background eraser. Yan, background eraser po. Kailangan po natin ng background eraser. Kung may mga dumi po yung dinownload natin, kahit po naka-PNG yan, kailangan pa rin po natin ng background eraser para po malinis yung malinis yung materials natin na gagamitin. Alright? Libre din po yan. Available po yan sa Google Play Store. Madali lang po yan gamitin. Mag-erase ka lang dyan. Yan, mag-erase ka lang. Andyan na po lahat sa application na yan, no? Yun. Sunod po ay, number 3 po ay background eraser pa rin. Pero ito po yung background eraser na kapag gusto mong palitan ng mabilisan yung background mo, yung kukunin mo lang yung yung tao o yung naka-design doon, na picture, makagagamit mo po yan para po hindi na po kayo mahirapan mag-edit o magtanggal ng background. Diyan po automatic po diyan, natatanggal na po kaagad yung yung background, halimbawa po yung tao lang yung kukunin nyo, i-click nyo lang po yung background eraser, i-click nyo lang po yan dyan, yun, matatanggal na po yan. Alright, kahit po hindi kayo marunong mag-edit dyan o magtanggal ng background dyan, i-click nyo lang po. Okay, automatic po yan, magiging PNG na po siya. Okay, so yan muna po munang tatlo na application ang isi-share ko sa inyo para po makapag-start na kayo gumawa o kayo mag-edit ng gusto nyong i-edit na logo. Alright, sa next video po natin, share ko naman po kung saan po tayo kukuha ng mga logo or yung mga design na pwede natin gamitin or pwede natin gayahin. Alright, magbibigay po ako ng mga link, mga application o yung mga website, na mga libre pong gamitin. Okay, sa ngayon po, yan po muna po. Sana po may natutunan kayo and God bless po sa inyong lahat. Salamat po and long live